Lami. Pa, kana po si Riri. Lami. Kalipod. Hingit eh. Naghingitan na. Sige, lit, alilit. No, ang number 1 daluog kuan o daluog unsa na? Number 1. Unsa din na mukbang nagduryan ninyong gibuhat. Grabing dalua o murag unggoy. Lami. Mother. Excuse me, Riri. Excuse me. Another one. Wanna make you smile. Wow! Wow! Duhan na kayo sugal ko. Lamian natin. Matapos ang hindi at pagsobrang ako'y naigagami marunong 2,000 years later. Good morning! So today is... Ano ngayon? Today is Monday, guys. Today is Monday and holiday ngayon. So wala tayong pasok. And yes, magluluto ako ng breakfast, guys. Magluluto ako ng itlog. Itlog lang yung breakfast namin ngayon kasi bumili na ako ng bread. Maaga akong umalis kasi mayroon akong binili. So ngayon is yung ulam namin is itlog na lang muna kasi hindi pa ako nakabili ng hindi ako nakabili ng ulam. Itlog lang yung nasa stock ko ngayon. So itlog muna yung yung ulam natin for today's breakfast, mga kadams. So yan. And yung gagawin natin today is continue doing household chores and then magbi-business na din sa maliit na tindahan natin, mga guys.
kuya? Hindi.